guys! Since may iba kong friends nagtatanong sa akin paano ako nagkaroon ng 1,000 subscribers, paulit-ulit, pero sa 1,000 lang naman talagang subscribers ko. Pero so i-share ko na rin sa inyo paano ako nagkaroon ng 1,000 subscribers. Ang masasabi ko lang sa inyo guys, there's no easy money. Pero go back muna tayo sa history. 2015 ata, nagkaroon ako ng YouTube channel. Ano ba? Wala namang 1,000 subscribers na kailangan. 4,000 hours na kailangan bago magkaroon ka ng lumabas yung mga ads sa YouTube mo, sa channel mo. Ngayon lang yon kasi maraming na nag-YouTube. So, mas madaling ibig sabihin, mas madaling kumita dati kaysa ngayon. Ngayon kasi marami ng artista, malalaking personalities, nag-YouTube na rin. Kasi marami na nag-YouTube kasi alam nila na kumikita pala dito. So, yun. Anyway, guys, eto na. Ito lang yung alam ko at nasubukan ko yung iba dito para magkaroon ng 1,000 subscribers. So, number 1, consistent. Kailangan mo talaga maging consistent. Ibig sabihin nun, kailangan mo mag-upload ng video Monday, Wednesday, Friday, 3 times a week or 4 times a week. Sabihin mo sa kanila, kailan nila mapapanood ang bago mong video. Para naman may maaabangan sila. Parang teleserye lang yan. Number 2, niche. Ano ba ang niche? Siyempre, yung iba, gusto lang nila ng topic ng cooking. So, kapag ang channel mo ay cooking channel, pupunta ako kay cooking channel. Doon ako pupunta kasi gusto kong magluto ngayon ng biko. Gusto kong magluto ng maha, ng adobo, or kung ano man. So, cooking channel. After netong quarantine, gusto kong pumunta sa beach. Pupunta ako sa channel ni Beach Channel, not Bitch. Yun yung mga taong sinasubscribe nila yung kung saan sila interesado. Okay? So, kunwari yung channel mo is about cooking. So, cooking lang talagang i-upload mo ng mga videos, walang ibang videos. Kung gusto mo traveling lang talagang i-upload mo na videos. Para doon pupunta ang tao, talagang magsistick yung mga subscribers mo kasi yun yung gusto nila. At doon sila interesado. Hindi sila interesado sa iba mong, activities, Next, kunwari, yung sa title naman, yung sa title, hindi ko lang alam anong tawag dito. For example na lang, ang video mo ay about lockdown, coronavirus. So, wag kang gumawa ng sarili mong title na sayo-sayo lang. Pwede kang search mo muna dun sa YouTube, lockdown, coronavirus. Check mo kung meron. Kung meron, gayahin mo lang din yun. Parang gayahin mo lang yung title. For example, yung title niya, dahil sa dumadami na ang bilang ng infected ng coronavirus, nag-lockdown. So, gawin mo rin yun. Dahil sa dumadami ng infected sa coronavirus, nag-lockdown. Vlogs, blah, blah, blah. Pwede mong dagdagan ng content. Ang purpose kasi nun, guys, bakit parang gagayahin mo yung title niya? Kasi, yung pinakamadaming views. May nanood sa video niya, susunod yung channel mo. Kasi halos magkapareha lang yung title nyo. So, magkakasunod yan. Hindi na magkasunod. Basta may isang hilera siya. Parang ganun. So, maraming manonood at marami na rin magsasubscribe na rin yung iba dun sa channel mo. Next is yung groups. YouTubers. Sa Facebook, punta ka sa search mo doon, YouTubers Exchange Philippines, for example. Lalabas doon. Join ka. Kapag nasa group ka na, magpo-post ka lang doon. Sub to sub tayo. Ganon. Sub nyo ng channel ko, screenshot nyo after, tapos done. Okay? So, exchange kayo. Kasi minsan, yung iba, iniisa-isa yung friends sa Facebook, tapos sa timeline, please subscribe my channel and like my channel and so on and so forth. Ganon. Pero, okay lang naman yon. Pero kasi,
hindi lahat ng mga ka-Facebook mo interesado sa'yo. Alam mo yun, friends lang kayo sa Facebook. Ngayon, display lang. Minsan, sinisin lang yung timeline mo. Hindi siya magla-like, hindi siya, wala, display friends, yung gano'n. Minsan, sinisin ka lang, pero walang pakialam. Gano'n. Pero dito kasi sa group, sa YouTubers group, lahat kayo pareho ng gusto. Ibig sabihin, lahat kayo gusto nyo magkaroon ng maraming subscribers, so magtutulungan kayo. Next is YouTube. Search mo how to get 1,000 subscribers. Example, makikita mo doon maraming magko-comment. Hag-to-hag tayo, palike, pasampal, pasipa ng channel ko. Bakit yun yung mga term nila? Hindi sila nagsasabing pasab ng channel ko. Kasi nga, sa YouTube, hindi siya allow. Parang hindi siya allow sa comment section ng ganon. So, gumagamit sila ng ibang word. Okay? Kasi automated lang, no? Hindi actually tao talaga yung So, pag na-subscribe my channel, pack o wala, tinatanggal ng YouTube yata yon. So, hindi ko masyadong sure, pero pagkaalam ko, tinatanggal ng YouTube yon. So, that's why, gumagamit sila ng ibang language or ibang term para hindi matanggal yung comment nila. Ito na yung last one, apps. Anong ibig sabihin? Application, diba? Minsan kasi tinatamad ako yung sub-to-sub tayo, palike ng channel ko, minsan, tapos i-send mo sa friends mo. Medyo tamad ako sa ganun. Kasi minsan talaga sinisin lang, diba? Wala naman silang pakialam sa'yo kahit nakita na nila. Ganun. Minsan nakita nila pero binabaliwala pa rin nila. Yung mga tipong ganon, diba? So, what I do, itong apps na to, mas okay siya kasi magla-like ka lang sa channel ng iba. Okay, automated na siya. Magla-like ka lang. Kailangan mo lang ng points. Itong apps na to, mas madaling gamitin. Hindi ka na mag-aas ng ibang tao to sub and like your channel. Pero, pwede kang bumili ng subs. Pwede ka rin bumili pag marami kang pera. So, kung marami ka naman pera, go push. Wala namang masamang bumili ng coins para magkaroon ng ibang subscribers. So, pero 10 subscribers lang ang pwede sa isang araw. So, not bad. Come on. Saan ka kukuha ng 10 subscribers na just automated, diba? So, kung small-time YouTuber ka, hindi ka naman artista, hindi naman sikat, or isa ka lang ordinaryong tao, nagsisimula ka lang. Hindi actually advisable, pero it's good na rin sa mga nag-uumpisa, as in yung wala pa talagang subscriber, diba? So, kung gusto yung malaman kung anong apps na yon, just comment below ano yung apps na yan, and blah blah blah, okay? Para gawin ko sa next video ko. And don't forget to subscribe my channel too and like din. Bye!